Dapat na gumanap sa banal na pagdiriwang, atin ngayong alalahanin at pagsisihan ang mga nagawa nating pagkakamali sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalubong kami makasamba sa iyo na may loobing taimtim na totoo, at kami rin naway magmahal sa aming kapwa-tao na may damdaming ibinubunsod ng iyong Espiritu, sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Noong naghahari si Josias, kinausap ako ng Panginoon at sinabi niya, "Bago ka ipinaglihi, kilala na kita. Bago ka ipinanganak, itinalaga kita sa akin upang maging propeta sa lahat ng bansa. Magpakatapang ka, humayo ka at sabihin mo sa kanila ang lahat ng iutos ko sa iyo. Huwag kang matatakot sa kanila ngayon. Pag hindi ka sumunod sa akin, lalo kang matatakot kung naroon ka na sa kalagitnaan nila." Pakinggan mo ito, Jeremias. Ang bawat isa sa lupaing ito, ang mga hari ng Huda, ang mga pinuno, ang mga saserdote, at ang buong bayan ay sasalungat sa iyo. Ngunit gagawin kitang kasintibay ng isang lungsod na naliligid ng mga muog, sintatag ng haliging bakal o pader na tanso. Hindi ka nila matatalo sapagkat ako ang mag-iingat sa iyo. Akong Panginoon ang nagsasabi nito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, atin pong itugon, patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Sa iyo lang, Panginoon, lubos akong nananalig. Huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Tulungan mo ako ngayon, yamang ikaw ay matuwid. Ako sana ay sagipin, sa daing ko ay makinig. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Ikaw nawa ang muog ko at ligtas na kakanlungan, matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masama, O Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababagsik, huwag mo akong pabayaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Panginoon, sa iyo ko inalagak ang pag-asa. Maliit mang bata ako, sa iyong may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inaasahang mag-iingat sa sarili, kundi tanging ikaw lamang. Kaya naman ikaw, poon, pupurihin araw-araw. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong isasaysay. Maghapon ko'y ihahayag ang dulot mong kaligtasan. Sa pulpas sa pagkabata, ako'y iyong tinuruan. Hanggang ngayon, sinasambit ang gawa mong hinangaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi nananaghili, nagmamapuri o nagmamataas, hindi magasbang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Hindi nito ikinatutuwa ang gawang masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ang pag-ibig ay mapagbata, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtsatsaga hanggang wakas. Matatapos ang kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos, titigil ang kakayahang magsalita sa iba't ibang wika, mawawala ang kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Hindi pa lubos ang ating kaalaman at ang kakayahan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, ngunit pagdating ng ganap, mawawala ang di ganap. Noong ako'y bata pa, nagsasalita ako, nag-iisip at nangangatwirang tulad ng bata. Ngayong ako'y mayroon ng sapat na gulang, iniwan ko na ang mga asal bata.
Sa kasalukuyan, tila malabong larawan ang nakikita natin sa salamin, ngunit darating ng araw na makikita natin siya ng mukaan. Bahagya lamang ang nalalaman ko ngayon, ngunit darating ang araw na malulubos ang kalamang ito tulad ng pagkakilala sa akin ng Diyos. Ang tatlong ito'y nanatili, ang pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo po ay tumayo. Tayo pong lahat, Ikaw, Kristo, ay sinugo upang sa dukhay magturo, magpalaya sa bilanggo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagsalita si Jesus sa sinagoga. Natupad ngayon ang bahaging ito ng kasulatan, samantalang nakikinig kayo. Pinuri siya ng lahat at namangha siya sa kanyang napakahusay na pananalita. Hindi ba ito ang anak ni Jose? Tanong nila. Kaya sinabi ni Jesus, walang pagsalang babanggitin ninyo sa akin ang kawikakang ito. Doktor, gamutin mo ang iyong sarili. Sasabihin din ninyo sa akin, gawin mo naman sa iyong sariling bayan ang mga nababalitaan namin ginagawa mo sa Kapernaum. At nagpatuloy sa pagsasalita si Jesus. Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala ng kanyang sariling bayan. Ngunit sinabi ko sa inyo, maraming babaeng balo ng Israel noong kapanaunan ni Elias nang hindi umulan sa loob ng 3 taot kalahati at magkaroon ng matinding tagutom sa buong lupain. Subalit hindi sa kinalaunan sa kanila pinapunta ni Elias, kundi sa isang babaeng balo ng Serepta sa lupain ng Sidon. At si dami-dami na mga ketungin sa Israel noong kapanaunan ni Eliseo, walang pinagaling isa man sa kanila, si Naaman na taga-Syria ang pinagaling. Galit na galit ang mga tao na nasa sinagoga nang marinig ito. Nagtindigan sila at ipinagtabuyan siyang palabas sa tuluktok ng burol na kinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin. Ngunit dumaan siya sa lagitnaan nila at umalis. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Dati po meron akong sakristan, yung sumasama sa akin pag nagmimisa. Estudyante siya, kaya sumasama siya sa akin madalas Sabado at Linggo lang. At last year, nag-graduate na po siya ng college. Kaya nagpaalam na siya. Among, mag-apply na ako pong obra. Yan ako pa mo putuki. Sabi ko, maganda, well and good. Sabi kong ganyan. Last November po, nag-chat siya. Among, nano lang oras ng simbahan mong bengi. Tuki ko,
Mag-resign na ako yung obra ko nga ng makanya. Bakit nga ako kanyan? Bakit ka nag-resign? Ewan ko dun sa boss ko, sabi niya ganyan, palagi ako pinapagalitan. At nung nakausap ko siya in person, baka naman pinapagalitan ka dahil hindi mo ginagawa yung trabaho mo. Sabi ko sa kanya. At hindi po siya sumasagot. After New Year po, nagpaalam na naman siya. Among, mag-apply ko po Clark. Ako pa mo po Tuki. Sure nga akong makanyan. Go! Sabi ko ganyan. At 2 weeks ago po, nakapasok na siya. Nag-start na ng trabaho niya. Pero, last Thursday, nag-chat na naman. Among, mag-resign na ako na naman ting obra ko. Nga naman. Sabi ko, bakit na naman? Sabi ko ganyan. Siguro, napagalitan ka na naman. Hindi po siya nagsasalita. Malamang sabi ko, ayaw ng batang ito, yung nakikriticize sa mali niyang ginagawa. Hindi niya matanggap na yung ginagawa niya ay mali. He will take that subjectively. Sa seminaryo po, dahil doon naka-assign, minsan may mga seminaristang lalapit sa akin, magpapaalam na. Father, muli na ako po. Ba't mo muli ka? Nga akong makanyan. Sasabihin po sa akin, napakadami pag-una. Namimiss ko na po yung parents ko, hindi ko na kaya yung pag-aaral. Ano pa? Sabi kong ganyan. Sasabihin din nila na nag-violate sila ng isang rule at napagalitan sila. At dahil minsan sarado pa sila sa mga bagay-bagay, para sa kanilang pinakamagandang gawin ay ang lumabas na lang. Kaya sasabihin ko sa kanila, sige, bibigyan pa kita ng 1 week. After 1 week, mag-usap tayo ulit. Kapag yung naging okay na, kakausapin ko, sasabihin nila, Father, hindi na po ako lalabas. Criticisms, problems, are part of life. Hindi po ba? Parte yan ng buhay natin. Pero depende sa tao kung papaano niya tinatanggap yung mga criticisms na natatanggap niya. Depende sa tao. Baka naman, totoo naman yung sinasabi sa'yo na pagkukorek. Pero ang tanong, bukas ka ba? Bukas ba ang iyong pag-iisip at pagkatao? At paano mo tinatanggap? Criticisms as in negative or constructive one? At as an opportunity for us to grow or to correct a certain mistake in us. Sa ating pong mga Pilipino, napakahirap nun. First, napakahirap sa atin ng kultura natin ang tumanggap ng kamalian. Wala sa kultura natin yan. Lalo na yung criticize ka ng isang tao, it is hard for us to view that constructively. Bakit? Appeal to emotion palagi tayo. Subjective. We are unable to see the objective part. Bakit kaya sinabi yung criticism na yun sa atin? That's why ano ang palagi sa atin? Yung nag-criticize sa ating tao, constructively, anong ginagawa? Sabi ko, hindi objective, but at times, we are too subjective that we take that against that person speaking. Hindi natin ifo-focus yung sinabi niyang kailangan natin i-correct. Pero anong gagawin natin? Lucas talking. Kala mo kung sino ang perfecto. Hindi ba? That is our attitude at times. We are too subjective. Sa ating ebanghelyo ngayon, narinig natin ang ginawa kay Jesus. Hindi ba? Pinagtabuyan siya at balak pa siyang itulak sa bangin. Compare naman last week. Kadugsong to ng gospel natin last week. Last week, hindi ba? Pumunta siya sa temple, sa sinagoga, at nagbasa siya, ang Espiritu ng Diyos ay sumasa akin dahil ako ay pinili niya upang ipamalita ang mabuting balita ng Diyos, upang ipahayag ang taon ng pagpapalaya, pagbibigay ng paningin sa mga bulag. Ano ang sinasabi ng mga tao last Sunday? Sila ay namangha. They were very proud. Wow, ang kababayan natin, ang galing magsalita, kamangha-mangha. Plus, pa yung mga naririnig nila tungkol kay na mga milagrong ginagawa niya, they were actually applauding Jesus. They were very proud, pinapalakpakan sila ng kababayan niya.
Pero ngayon, kabaligtaran ang nangyari. Tinutulak, tinutuligsa. Ang sabi pa dito, hindi ba siya ang anak ni Jose? Hindi yan lang yon statement. That is actually a derogatory statement. Minamaliit nila. Bakit? Kasi may kahilingan sila kay Jesus. Gawin mo din sa amin ang ginagawa mo sa Capernaum, yung pagpapagaling. Pero anong sinagot ni Jesus? Ang sinagot ni Jesus, ang dalawang propeta, si Elias at si Eliseo, ang kanilang ginawa. Doon daw nagkaroon ng taggutom. Si propeta Elias, sino ang kanyang tinulungan at pinakain? Hindi ang mga Hudyo, kundi ang balong babae ng Serapta. Pagano ang tinulungan niya, hindi mga Hudyo. Nung kapanahunan ni Eliseo, na napakarami ng sakit na ketong, maraming tao ang may sakit na ketong, sa siyang Hudyo, si Propeta Eliseo, sino lamang ang kanyang pinagaling? Si Naaman na taga-Syria. Ang Syria ay hindi lugar ng mga Hudyo, kundi ng mga pagano. Kaya hindi yun maaarok ng mga kababayan ni Jesus. Ano ang sinasabi mo? Ibig mong sabihin na mauuna mo pa silang bibigyan ng pansin kaysa sa aming mga kababayan mo? Hindi ba dapat may special place kami dahil mga kababayan mo kami? Yun ang sinabi ni Jesus dahil alam niya kung ano ang rason ng pagpaparito niya dito sa lupa. Hindi lamang sa ilang tao na ang kanyang misyon dito sa daigdig ay para sa lahat at hindi lamang sa iilan. That the mission of Jesus, it is not exclusive for the chosen few, but for many. Para sa nakararami ang misyon ni Jesus. Kaya alam ni Jesus yun. Kaya kahit anong sabihin ng mga taong pati na yung kanyang pagkatao, yung kanyang tatay pinagmulan, hindi ba si Jose na karpintero lang, minamaliit, hindi nagpa-apekto si Jesus. Dahil alam niya kung ano ang kinatatayuan niya, alam niya ang rason kung bakit siya naroroon. Hindi upang i-please ang mga tao. Jesus was not a pleaser. Hindi niya bibigyan, tutugunan ang sinabi ng isang tao para lamang umanib sa kanya. Hindi ganun si Jesus. Hindi siya pleaser. Alam ni Jesus sa kanyang sarili, objectively, kung ano ang rason bakit siya naroroon. Hindi lamang sa mga Hudyo, kundi sa lahat. Yun ang hindi maintindihan ng kanyang mga kababayan. Kaya ang dami criticisms na natanggap niya. Pero tignan niyo si Jesus. Hindi siya nagpatinag doon. Bakit? Dahil alam niya ang kanyang kinauupuan o kinakatatayuan. He was attached, anchored to Jesus. Alam niyo po yung sa mga movies, yung mga barko pag dadaong na, bago sila dumaong, yung anchor, di ba? Ihagis muna nila para kumapit sa lupa. Para kahit 1 week sila doon or 1 month, hindi aalis. So kapag bumagyo, yes, babayuhin siya ng alon pero hindi siya aalis. Why? Dahil attached siya sa lupa, anchored. The same thing with Jesus. Because his belief, his faith, and his person was anchored to the person of God, to his Father. Kaya kahit anong criticisms ang sabihin nila sa kanya, hindi siya apektado. Objectively, alam niya ang rason. Kaya tignan ninyo, wala tayong narinig na gumanti si Jesus. Malamang kung pag sa atin sinabi yun, example, hindi ba yung tatay mo, wala namang trabaho, nagtatrabaho lang sa palengke, mahihirap. Siguro kung sa atin yun, talagang kakantsain na natin yung nagsabi nun. Or kaya, magre-respond tayo ng masama din sa kanila. But Jesus is not like that. Hindi siya ganun. Dahil alam niya kung bakit siya naririto. Ganun din sa atin. Kahit maraming criticisms ang sinasabi sa atin, kung kilala natin ang ating pagkatao, kung totoo yun, you must accept them objectively.
constructively. Oo nga, baka kailangan kong ayusin ang pag-uugali kong sinabi. Baka hindi na yun naaayon, baka hindi na tama. That is objective. Subjective, ito yon. Pag may sinabing kailangan i-correct sa atin, akala mo naman kung sinong malinis. Di ba? There's always appeal to emotion. At yun yung kultura natin. Palagi tayong naroroon. We are unable to accept criticisms constructively. Sabi ko nga, ang mahirap, yung taong nag-correct sa atin at times, we will use that against that person. Dahil hindi natin kakilala ang sarili natin. But if we are anchored also to God and to ourselves, kahit anong sabihin ng iba, iisipin mo, you'll reflect, tama ba? May katotohanan ba yung sinabi nila sa akin? Kung wala, let it pass. Kung meron, do something. Kung meron, kailangan baguhin sa atin. Kaya mga kapatid, sa linggong ito, yun ang paanyaya sa atin ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayon. Naway tayong lahat ay malaman natin na tayo ay kailangang nakaangkla sa paniniwala natin sa Diyos at sa ating sarili. Kung kilala natin ang Diyos, kung kilala natin ng ganap ang ating mga sarili, hindi tayo matitinag sa lahat ng mga masasama o criticisms na sasabihin sa atin. At kung may sasabihin man, we will take them constructively. And that is a sign of a mature person to view and to accept criticisms constructively, which means objectively and not being too subjective, to appeal to emotion. And at times, sabi ko nga, we will take that against or use that against that person. Like Jesus, maging matatag nawa tayo kung ano ang pinapaniwalaan natin sa lahat ng mga hindi magagandang sinasabi sa atin. Remember, like Jesus, you must not be pleaser. Hindi tayo naririto upang i-please ang ibang tao, upang tayo ay matanggap. Remember, we are here to continue and to share to the very mission of Jesus. Amen. Please all stand. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesus Kristong iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang parito at huhukom sa nabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Bilang sambay ng tinawag upang maging mga propeta ng kakataas-taasan, lumapit tayo sa Ama at humingi ng lakas ng loob. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Manatili nawang tapat at walang takot sa pagpapahayag ng mabuting balita ang mga pinuno ng simbahan sa kabila ng mga pagsubok at mga hadlang. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging bukas nawa ang isip at puso ng mga pinuno sa pamahalaan sa makatao at makadiyos na mga mungkahi ng simbahan at taong bayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan.
Manatili nawang tapat sa kultura ng buhay ang bawat Kristiyano at itaguyod nawa nila ang bawat buhay sa ating bayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Ingatan nawa ng Panginoon ang mga mamamahayag at iba pang nasa larangan ng mass media at manatili nawa silang tapat sa katotohanan kanilang dapat ipahayag. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Ipanalangin natin ang sarili nating mga intensyon. Isama din natin sa ating mga panalangin ang pasasalamat ni Roylin Annicdao, Carmelita Rivera, para sa natatanging kahilingan ni Lee Castro, Aaron Juriel Munoz, para sa kaluluwa nina Soylo Sr., Soylo Jr., Iluminada, Joselito, Lionel, Renato, John Paul, at Pedro. Idalangin natin sa Panginoon. Ama naming makapangyarihan, dinggin mo ang panalangin ng iyong bayan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang ang pag-aalay natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang mga alay namin ngayon ay aming inahanda sa hapag na ito na iyong dambana, ay iyong natatanggapin at gawaran ng pagpapala upang mapagsaluhan namin ang kaligtasan mong ginawa sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw, gayon din ang tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humandog sa tao bilang iyong kawangis, na mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayon pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan na iyong pinagkakatiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan,
kami nagbubunhi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, at iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na inahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin." Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin iyon ng pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kaming iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Obispo, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan,
kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili ng mga nakakagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, habang kami nananabik sa dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa.
Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Announcement. February 11, the memorial of Our Lady of Lourdes has been observed by the Catholic Church as the World Day of the Sick. This was introduced by Pope John Paul XI in 1992. Our parish joins the rest of the Catholic world in this commemoration with a Te Deum in honor of Our Lady of Lourdes on February 8, 9, and 10, Friday, Saturday, and Sunday of this coming week at 6:10 in the evening before each Mass at 6:30. On the feast of Our Lady of Lourdes on February 11, a Monday, we shall celebrate the Eucharist at 6:30 in the evening, primarily for our sick brothers and sisters. May we encourage our parish community to bring to this Mass our sick relatives and friends who will be prayed for and blessed during the Mass. Thank you. And we would like to thank also to Reverend Father Al Manakbo for celebrating the Mass with us. Thank you po, Father. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagpakinabang sa piging ng aming kinakamtang kaligtasan, ay umihiling ng iyong pagbigyan ng kaunlaran sa pananampalatayang wagas kailanman, sa tulong ng panubos na ngayon iyong bigay, sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Magsiyuko kayo para sa pagbabasbas. Ama naming mapagmahal, pagpalain mo ng mga kaloob na makalangit ang iyong sambayanan at pamalagian mong makasunod sila sa iyong kalooban sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Taglay ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi din po, Father. Sabay sigaw, kalimutan ang alay na